Ay, isang napakagandang araw po sa inyong lahat, mga kabayan, mga kachoy. What? Well, I'm out, man. Ay, lalong-lalo na po sa mga viewers natin dyan na nanonood po sa likod ng kamera natin. Isang napakagandang araw po sa inyong lahat. Welcome back ulit po sa ating YouTube channel. Mga kachoy, this vlog for today is gagawa tayo ng crispy pork belly at saka sinigang ng pork ribs o buto-buto ng karne ng baboy na sa pork belly natin kinuha, mga kachoy. So meron tayo dito. Ito na po yung gagawin nating pork belly, mga kachoy. Iniiwa ko na po yan siya ng 3 piraso kasi ang haba talaga niya. So andito naman yung buto-buto niya ng pork belly. Bali, kinat ko na yan siya at saka sineparate, pero hinugasan ko na po ito, mga choy. So meron tayong daon ng paminta, lisong buo, tsaka star anise. So ito pala yung gagamitin natin, mga kachoy, sa pagpapakulo mamaya sa ating karne ng baboy. So sa sigang naman, mga kachoy, meron tayo ditong sangkap ng tangkong, tsaka isang pirasong talong. Meron tayong okra, tsaka siling labuyo, bell pepper gagamit din tayo, tsaka sibuyas, kamatis, tsaka bawang, tsaka radish, mga kachoy. Gagamit rin tayo ng sinigang mix, tsaka pampalasa nito. Meron din tayong mantika, gagamitin natin sa pagtutrito yan mamaya, tsaka asin. So mga kachoy, umpisahan na natin ang pagpakulo sa ating pork belly at saka pork ribs ng karne ng baboy. Isama na natin to yung ano niya, pork ribs. Yan na natin ang asin. Okay na po ito, mga kachoy. So, pwede na natin itong kunin. Yan, kunti lang ang nilagay ko. Nilagay ko na yung bawang. Yes. Bango, kamatis. Ito, mga kachoy, bell pepper, lagay na yan siya. Lagay na rin natin ang karne. So maglagay tayo ng tubig, mga kachoy. So kayo na po yung mag-estimate ng tubig. Sana? So mga kachoy, bali tapos na tayo mag-isa, tatakpan muna natin, mga kachoy. Ilalagay na natin ang talong at saka radish natin, mga kachoy. Kasi ang radish matagal-tagal na siya malambot. Sabay na natin yan silang dalawa. Halo-halo na muna natin yung mga kachoy.
susunod na natin mga kachoy ang okra at saka siling labuyo. Ganda ng kangkong. Sinigang. Sinigang nilagay natin mga kajoy. Mga kachoy, bali habang nagpapakulo tayo sa sinigang natin, ang crispy pork belly na naman ay ito ang gagawin natin mga kachoy. Bali tutusukin muna natin to siya. At lalagyan na natin ng kunting suka mga kachoy. Yan nating asin. Tapos na po tayo maglagay ng suka at saka asin para sa pork belly natin mga kachoy. Mamaya isasalang na natin sa kawali natin. Bali nagpainit na po tayo ng karahay. Mainit na po talaga yan. So pwede na po tayo maglagay ng karne natin mga kachoy. Mga kachoy, bali namumula na siya, malapit na magkukulay brown. Babaliktarin muna natin ito mga kachoy. Malapit na. Tingnan nyo na magkulay brown na talaga siya. Yan. Ganyan lang muna mga kachoy para ang laman na naman yung lulutuin natin. Balik kukunin muna natin to sa mga kachoy. Mamaya ibabalik natin sa pangalawang prito niya. Bali papahinga muna natin siya. Papalamigin muna kunti mga kachoy. Wow, sarap mga kachoy oh. Mamaya yan, sasalang natin siya ulit mga kachoy. Kasi hindi pa talaga siya saktong kulay brown. Kachoy, bali pangalawang prito na po ito. So ilagay na natin siya. Gabi ako. Na?
Kukunin na natin mga kachoy kasi luto na po ito. Huwag na natin pasubrahan. Bali, i-slice muna natin to siya mga kachoy kasi sobrang crispy na talaga niya. So, titingnan muna natin to siya mga kachoy kung crispy ba. Juicy ba talaga siya mga kachoy? Sarap to mga kachoy. Lamas doon! Ano to? Ibang vibe. Nasa solo. Sa ito, great. But reality guys posted. Ano daw ang update sa Try natin to mga kachoy kung sobrang crispy talaga. Good na good to talaga mga kachoy. Ang chicharon. Thank you. Bali natapos na po tayo sa pagluluto natin sa ating tanghalian. Kaya simulan na natin kumain mga kachoy. Sabayan niyo po kami. At una sa lahat, magdasal po muna tayo mga kachoy. Pasalamat tayo sa Panginoon. So, let us pray. Thank you Lord sa blessing. Amen. Kain na tayo. Naan na mo! Choy, Lina, mama, Ne, mura na. Mikmik, pagkuhan na Gwen. Okay.